Iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Tanong: Ano ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa? Paano ito nakatutulong sa pag-angat ng ating kabuhayan? Alam natin na ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Ito ang tumutugon sa pangangailangan ng marami sa mga Pilipino. Isa din itong dahilan ng pag-angat ng ating ekonomiya. Unahin natin ang pakinabang sa kalakal at produkto. Ang mga produktong nakukuha sa ating likas na yaman ay nagsisilbing pangunahing pinagkakabuhayan. Narito ang ilang mga halimbawa, isda at iba pang halamang dagat at pang-agrikulturang produkto. Troso, tanso, ginto, mineral, pilak. Ilan sa mga produktong ito ay nailuluwas natin sa ibang bansa upang ibenta. Ito ay nakapagbibigay ng malaking ambag sa kabangyaman ng ating bansa. Ikalawa ay pakinabang sa turismo. Ang ating bansa ay mayaman sa mga magagandang tanawin. Ito ay madalas puntahan ng mga turista kung kaya naman ito ay nakapagbibigay ng malaking ambag sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Ilan sa mga atraksyon sa ating bansa na madalas dayuhin ng mga taga-karatig lalawigan at mga taga-ibang bansa ay ang dalampasigan, talon, kabundukan, bulkan, kagubatan, dagat At makasaysayang lugar sa ating bansa. Ikatlo ay ang pakinabang sa enerhiya. Malaking bagay ang naitutulong nito sa ekonomiya ng ating bansa dahil hindi na natin kailangan pang umangkat ng maraming krudo at langis. Isang halimbawa ay ang magandang tanawin ng Maria Cristina Falls. Ang puwersa ng tubig na mula sa talon na ito ay nakapagpapatakbo ng planta ng kuryente. Windmill. Ito ay matatagpuan sa Banggi, Ilocos Norte. Ang lakas ng hangin na nanggagaling dito ay nakapagbibigay ng enerhiya. Ang mabuting dulot nito ay magiging mura ang presyo at kaunti na lamang ang gastusin sa kuryente.